Hello mga tol, dito tayo sa harapan ng Swiss Hotel. Ayan, tama yun. Susubukan natin yung kape dito sa Which Coffee. Ayan, Which. Try natin kung lasang Which nga ba. Which Coffee mga tol. Ayan, no? Wow, ganda ng ambience. Hello. Ayan, no? Ayan, no, mga tol. Ang daming mga cheers. Ganda ng ambience. Ayan mga to. Ayos sa iba sa pakiramdam. Hello family. Okay na. Anong meron sila? Coffee? Eh, may yan rin, no? May mga donut. Ayun. Dalawang pen po kasi yung dalgona natin. With espresso po Since busog po kami mga tol, kape-kape lang, titingnan lang natin yung kape niya kung pwede nang ilaban sa mga mainstream at saka mga sinubukan natin mga tol. At siyempre, kaya naman humingi ulit eh. Per syrup sila. So meron ng baon. Baon ako from McDonald's. Mga tol, ayan. Gusto ko talaga sugar eh. Ayun, no, diba? Ay, sugar tayo mga tol. Hindi ako magka-diabetes. Pero bumaba tayo sa sugar eh. Ha? Pwede na sumabay. Sarap. Magkano yun? Nasa 100 plus. Sarap. Magiging witch na ako mamaya. Coffee witch. Witch coffee. Witch coffee. Witch coffee. Pick up po. McDonald's o Pinapa-taste ni Shake yung ano to, dark something. dark chocolate. Ang problem kasi hindi ako mahilig sa mga malalamig na nito mga frap. Dalgona. Hindi ako mahilig sa frap. Sarap yung dalgona. Cookies and cream. Lasang cookies. Dalgona. Sarap. Sa'yo masarap yung dalgona. Push mo na to. Dalgona latte. Sarap. Sa apat na tatlo pa lang. Sa mga frap, mas gusto ko yung dalgona. Pero syempre, kaya frap. Ayun yung frap. Yung dalgona is blended pala yan. Okay. Mas gusto ko to. Kasi sa McDonald's. Oo. Hindi, okay lang. Yung McDonald's, ibang ano yun. Ibang usapan yun. Brood talaga yun eh. Ano siya? Mura yun ano? Ita kasi kahit lang. Bala mo brood lang. Maliwaya klase pa nga kahit. Then yung mga Starbucks, coffee bean. Affordable yun. Pero manyaman. Ano mag-fit po sa server? Open sila ng 9 AM till 12 midnight. Na sa harapan lang ito ng ano ng Swiss Hotel. Swiss. Tabi ng ano Marriott. Tabi lang. Sa Clark ha, baka maghanap kayo ng ibang Marriott. Manila. Busin lang natin to tapos uwi na tayo. Nood tayo ng flash. Eh mga tol, ang ganda ng takip niya oh. Lit. Yeah. Ayan oh. Di ko lang paano bubuksan. Ayun. Ayun oh. Tusukin mo lang.
Nangangain na tanga. Ayan. Tarawi na tayo. Pagka maliit yung kamay mo. Ayan. Straw. Try nga natin, try natin. Barang pang straw to eh. Try natin ha. Pwede. Okay, yan. Asa mag-likit yun? Lasang Baka ano? 4 straw lang. Hindi, tama. Oh, let's go Okay, na. let's go home. Again. Iyon mga tol, again sa harapan ng Swiss Hotel at saka Marriott, malapit sa yung mga duty free. Okay, let's go. Ma'am. Medyo ano yung salamin natin ha. Ayan, tara. Bye bye. Isa. Ayan, Star Labs. Next, dyan naman tayo. Buchanan. Buchanan, oh.